listeners din po. So, good afternoon po. Yan. So, it's Friday today, May 14, 2021. How's your day? Kanina, maghapon na walang supply ng kuryente and restore lang this 5 pagkahapon. Okay, so yan po. Sa mga hindi pa nakakaalam na ang ating booking office, and we are located po dito lamang sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. And of course po, bukas tayo or ang opisina 9 o'clock in the morning hanggang 6:30 yung pagkabanggi. So, free consultation if ever may mga kakilala tayo, okay, sa family natin, may mga kakilala tayong may mga karamdaman, kung hindi na nila alam yung gagawin nila at marami yung mga napuntahan na. So, baka ito na yung opportunity, of course, ito na yung sign na hinahanap nyo para makatulong po kayo sa iba. Okay, so yan nga ang pinakamaganda kasi health and free livelihood. So ito po yung bagong programa po dito sa Miracle Health Corporation para kayo mas matulungan pa, hindi lang sa kalusugan kundi po sa pangkabuhayan. Lalo pa ngayon pandemic, marami yung mga nangangailangan and kayo rin kung gusto niyo po ng income at ito yung magiging source of income nyo and one of the sources of income ninyo para syempre makaraos tayo dito sa pandemic. Magkwento lang kayo, kwento nyo lang yung totoo. Lahat naman dito totoo, di ba? Kaya yun. So, yan yung pinaka maganda sa atin kasi magaganda yung mga ikukwento natin sa mga kakilala natin na may mga karamdaman. So, yan. Katulong, of course, yung mga amazing products po natin. Mega One, we have Amazing Trio, Amazing 4, mga coffees, and of course, yes, mga healthy drinks. And of course, Slimmers Rice. Yan yung mga makakatulong sa atin para, of course po, matulungan tayo sa iba't ibang mga health concerns po natin or health problems. Okay, so yan po. Yung mga number po pala ni Doc Joey, if ever may mga kamag-anak tayo na hindi masyado, hindi techy, kumbaga walang mga Facebook accounts. So, pwede po tayong tumawag na lang sa cellphone numbers ni Doc Joey. Okay, take note po. Take note yung number ni Doc Joey sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. Sa Globe number naman po, 0917-853-8933. Kuha po ba? Ayan, we're live na din po pala sa amazing YouTubers and FB friends. Yan po yung public group ng Miracle Health Corporation. Ayan. Ginawa ko pa yan, nag-ground yung sound po natin. Okay, so paki-share na lang po paki-share na lang ng live natin para mas marami pa yung mga makapanood. And yes, yung mga clients po natin, kung kayo nakikinig at kung paubos na ang iyong mga products like Mega One, mga healthy drinks po natin, wag na kayong magdalawang isip pa kapag may budget tayo. Punta na agad dito sa opisina para hindi maputol po yung pag-take po ninyo ng mga products. Okay? Para syempre tuloy-tuloy po yung pag-recover po natin. So, yun po. And, yun nga, sabi natin, free consultation dito kay Doc Joey. Kung yung mga itatanong nyo, yan, ipunin nyo na kung gusto nyo. Isulat nyo para maitanong kay Doc Joey. Pwede po yan. Sa umaga at maghapon, pwede natin na makausap dito si Doc Joey sa opisina po natin. Okay, so again, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Albay. Sabi ko nga is in front lang tayo ng Bangko Sentral ng Pilipinas, along the road lang po. Kaya madali makita ang ating opisina. Okay, again,
kaharap ng Bangko Sentral and ng Food Panda. Along the road lang. So, yan po. Pwede nyo din po kaming ma-reach, okay, through Facebook accounts or pages. Yung sa account naman po is MHC Bayanihan Admin or MHC Admin. Yan yung account po natin. And we have Facebook pages din po. Okay, so we have Mega One Superfood. We have MHC Bayanihan Official and yes, we love the Philippines. We have Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan. Soon, magkakaroon din po tayo ng MHC website. So, if ever po na may mga kamag-anak tayo from other parts or hindi man po, I mean overseas, pwede po tayong sabihin sa kanila, i-forward yung MHC website. If ever gusto nila mag-browse ng mga products and mag-order, pwede po doon. Okay? So, yan po, soon ang ating website. And of course po, yung ating program na Unilevel, kaya po yung mga pioneers, I mean, yung mga mauuna, so sila yung mga masaswerte. Kaya, para kapag dumami, di ba, marami din yung kumita. And, sabi po natin is that, kapag nakatulong tayo, okay, nakatulong tayo sa kalusugan ng ibang tao, syempre may maibabalik din po sa atin yan. So, converted na po, magiging converted na through sa ating program na Unilevel na tinatawag. Okay, so yan po. Napakagandang balita, kaya naman wag niyo nang palagpasin pa. Again, magkakaroon tayo ng bagong programa, ang Unilevel MHC program. Of course, so soon yan. And yung iba nga, pinapasok na po namin. Once kasi nag-avail tayo ng packages or yung mga products, so yan, pasok na po yan sa Unilevel. Kumbaga yung accounts nyo, kapag working na yung ating system, pwede na siyang maipasok. Kaya naman kung may mga nirefer tayo dito sa opisina, syempre kapag ipon yon, may mga corresponding incentives po yun. So, I think it has po, meron tayong 8 ways to earn. So, yan, to tackle pa po, to finalize pa, kung ano yung mga 8 ways to earn na yan. Okay, ibig sabihin, na ways or pamamaraan para makakuha ng mga incentives at para yan. Okay, ibig sabihin, na ways or pamamaraan para makakuha ng mga incentives at para months na ako gumagamit. 2 months
factor na yan. Okay, ibig sabihin, na ways or pamamaraan para makakuha ng mga incentives at para lahat ng toxins, lahat ng mga free radicals or lahat ng mga problema sa katawan natin nasusolusyonan na. Kasi hindi lang po yan good for 1 week. Sabi, usually yung mga sinasabi sa atin or yung sinasabi dito ng mga nag-walk-in or yung mga gustong mag-try, gusto lang nila is 1 week. Meron ba nun? So, wala pong ganun. Usually, 1 month or more. Depende sa katawan po. Kasi kung, syempre, malakas yung immune system and of course, malakas yung product, in 1 month po yan, may mga pagbabago na yan. Okay? Magaganda pagbabago sa katawan. So, kailangan nyo din po na, syempre, bigyan ng oras yung Mega One. Bigyan ng time, 'di ba? Para, syempre, ma-prove niya kung ano yung galing niya. So, it takes time para, syempre, ma-repair din po niyan yung mga katawan natin. And, kasama na yung proper diet, regular exercise, at pag-iwas din po sa mga pinagbabawal. Yun po yung mga key concerns po natin para syempre kayo mabago din po. Especially yung mga health concerns po ninyo. Okay? So, yan po again yung Mega One natin. 1 month po or higit pa kung gusto natin na ma-try yung produkto. Kasi, yun nga, it takes time and lalo pa kung yung mga health concerns po ninyo is mabigat-bigat. Okay? Kung nasa first level lang, second level, pwede po yan. Basta syempre, ang function ng Mega One is pinapalakas niya ng immune system. Diba po? Kasi 21 components, natural herbs, yung mga andyan sa kanya, kaya naman marami yung mga natutulungan niya talagang mga sakit. Okay? So, nakadepende sa dosage and then, kapag naubos yan and then may mga concerns tayo like ngayon, natulungan tayo. So, that's it. That's the time na pwede na tayo mag-feedback. But then po, may mga iba na syempre, weeks pa lang. So, ang iba dyan is bakit ngayon nasikip yung dibdib, kasi yung nag-text sa atin, yung nag-reply sa atin kanina, yun, hindi pa siya 1 month na nakaka-take ng Mega One in total. So, bago pa lang siya. Nag-a-adjust pa yung katawan po natin dyan. Okay po? So, yan po yung mga usually na feedback ng Mega One. Kasi nga po, sa una pa lang, okay, parang paunti-unti, inaayos niya na. And, kumbaga, reactions. Okay, so, yan, pinapalakas ng immune system. Kung ano man po yung mga sira, or problema sa katawan, sa loob ng katawan mo, paunti-unti, parang inaayos niya na. Okay, so wag tayo mag-alala, wag tayo mag-worry, kasi isa pa yan sa mga makakadagdag, stress ka na, nag-overthink ka pa. So, another mga produce naman dyan yung mga free radicals sa katawan mo. Kasi mga stress, yan yung mga nakakapagpahina sa immune system ng isang tao, stress. Mga
sobrang pag-iisip din po. Okay po? So, yan ang mga concerns po natin. Ayan, excuse me. Anyway, so may promo, okay? May promo po sa Mega One natin. Ito yung Mega One natin, kung makikita nyo po, yan yung makakatulong sa atin. 21 components, amazing trio, plus 7 added herbs. Kahit isang capsule lang yan, matutulungan ka na. Like dysmenorrhea, kung sa mga babae. And then, gusto nyo, ano ba, yung pumayat kayo. So, yan. Kung gusto nyo malesen yung mga cholesterol sa katawan natin, may gagawin talaga tayo. Lahat talaga may gagawin. Kung gusto talaga natin na mabago yung katawan natin, may gagawin at may gagawin po tayo. Okay? Hindi lang yung parang nakasihuan tamad ka, nakaabang lang sa bayabas. Bayabas ba yun? Ayun, nakanganga ka lang, tapos wala ka namang ginagawa, andyan na sa ano mo, andyan na sa, kumbaga, yaon na sa tangod mo, dahil mo pagkiko, ay, oo nga pala. Hala. Ayan, sorry kay madam. Okay, so, sabi nga is that action is better than words lang. Okay, kasi kung words ka lang, wala ka naman na actions, wala mga pagbabago, it's useless. Kung kayo, like ngaya, wala naman nga effect ang produkto. Tapos, yun nga, kung sa ilang araw na try mo pa lang yung produkto, wala pang effect, tapos balikan na naman sa mga vices mo. So, it's a parang bad equation yan. Okay po, bad equation sa katawan natin. Kung gusto natin, gumanda at gumaling tayo, may gagawin talaga tayo. Okay, so if ever may mga concerns po kayo, pwede kayong mag-comment sa ating comment section diyan po sa live po natin sa ngayon, okay? Again, free consultation. Kung may mga kamag-anak po kayong nasa ibang lugar, uso ngayon, napakadali ang virtual consultation. Tumawag lang kayo kay Doc Joey sa Messenger. Okay, so ang official Facebook account ni Doc Joey is Joey Betito. Again, Joey Betito. And meron siyang account na Doc Ching. Doc Ching, yung Ching niya is C-H-I-N-G. Doc Ching. So, yan po yung mga official accounts ni Doc Joey para, of course, makuha natin siya, makausap natin siya kahit nasa malayo tayo. Makausap natin siya kung ano yung mga health concerns po natin para sa ating kalusugan. We also ship products kung saan man po kayo, basta ibigay nyo lang po yung exact address po ninyo and the number. Payment first policy. Ibig sabihin, magbabayad po muna kayo and of course, legit po yung processing po natin. After you transfer your payments through GCash or Smart Padala or through money transfer, yes, automatic, ipaprocess na po namin yung mga products nyo. So, marami na, since 2008 pa po, nagpapadala, nag-serve ang MHRC sa inyo. Okay, so, dito sa Legazpi, kasi nga, yung ibang mga clients natin hindi makalabas. Paano? So, nagde-deliver din po tayo. Mag-contact lang po kayo. Again, ang contact number ni Doc Joey, Smart, 0998 975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe number naman po is 0917-853-8933. 0917-853-8933. Yan yung Globe number ni Doc Joey. Okay, so yan po. Yung mga IF members po natin, kung kayo naghahanap talaga ng mga extra income, kung hindi man extra income, main income ninyo, eto na yung makakatulong sa atin. Bakit? Kasi yung produkto natin napakagaling. Okay, napakagaling, and i-coach namin kayo, itatrain namin kayo kung paano, tutulungan namin kayo kung paano nyo siya mabenta. Okay, so we have regular prices. Kapag nag-avail tayo ng mga packages, kung nag-avail ka ng mga packages, automatic may discounts yan.
So, yan po. Yan yung discounts na magagamit natin. And then, pwede nyo siyang ibenta on a regular price, SRP. Okay, so, kung sa IF ka pa, dati kasi may mga through diamonds, but now wala na. Yun yung free na ibinibigay sana na ni Doc Joey sa mga members, okay, na nag-qualify to be a diamond. And then, mataas sana yung discount, ano, but then, wala na sa ngayon. Okay, so sa ngayon, para maka-receive tayo ng discount, mag-avail tayo ng package. Napakamurang mga packages. And then, of course, we have discounts. Magbibigay din po kami ng mga flyers and i-orient po namin kayo about the products. Kung yung mga pasyente nyo or yung mga members po ninyo, ayan, hindi pa masyado, okay, alam, yung wala pang knowledge about sa mga products po natin, matutulungan namin kayo dyan kasi pwede nyo silang patawagin sa amin, makausap din si Doc Joey para sa free consultation. Okay, kung may products na kayo sa inyong bahay, may stock kayo ng products, the best. Okay, that's good. Para syempre, maibigay nyo agad yung Mega One, yung mga iba pang products sa inyo. And dyan kayo, in that way, dyan tayo kikita. So, the higher the package po, the higher the discount ang makukuha din po natin. And the higher the incentives yung makukuha natin. Okay, so napakagaling, 'di ba? Kaya naman eto, kilala ng mga products. And this way po makaka-earn tayo na syempre matutustusan yung mga pangangailangan natin and makakatulong pa tayo. Yun ang pinaka-importante, 'di ba? Nakatulong na tayo sa health ng iba, nakatulong na tayo sa health ng ating pamilya, and of course, in that way na makaka-earn din tayo. Okay? Parang yung naitulong natin, mako-convert natin into cash. So, yes, pinaka-importante is na makatulong tayo sa iba, 'di ba? Maganda kapag nakatulong tayo sa iba na mga, especially sa health nila. Parang syempre nadugtungan mo na yung mga pangangailangan din nila sa health nila. Okay? So, yan po yung mga magaganda kasi syempre sa Miracle Health Corporation, every step of the way, tutulungan po namin kayo kung paano mag-earn. And of course, kung kayo estudyante lang, okay lang yan kasi syempre dito may mga ibibigay din po kaming mga packages sa inyo. And of course, iti-train po namin kayo on how to earn. So, dahil nga uni-level, isahan na lang, hindi tayo mahihirapan, 'di ba? So, yan po. Kapag nakapag-refer kayo or kahit within a family na ipasok nyo, syempre may mga incentives na makukuha ka dyan. Okay? So, eto na yung free livelihood na ibinibigay ni Doc Joey and of course, ng Miracle Health Corporation para sa mga nangangailangan. And Mega One po natin, anti-COVID, para sa immune system, ma-boost yung immune system natin, para syempre, defense mechanism po kasi yan ng katawan natin, maging malakas yung resistensya natin. Para kung ano man yung mga, di ba, possible na mga diseases na kumapit sa atin, ay malabanan natin yan. Kasi yung mga tao, very, kumbaga, kampante na ganito sa ngayon, malakas pa ako, mataba pa ako, sexy ako, maganda ako, wala akong nararamdaman sa katawan ko. Kaya, yung iba, parang inaabuso nila in what way? Nagiinom ng sobra. Okay? Kapag, syempre, lahat ng sobra masama, lahat ng kulang masama. So, kapag nasobrahan tayo ng alak, syempre, tatama dyan yung kidney. Kung hindi mo man ngayon maramdaman, sooner or later, or darating ang panahon, mararamdaman mo yan. Okay? Ang pinakamalala dyan is magkaroon ka ng kidney failure. Dyan talaga, wala na. Okay? So, baka magkaroon ka pa sa liver. Kahit maraming mga concerns sa liver, liver cancer, liver cirrhosis. So, mabigat din, okay, kapag ang liver atay ang tinamaan. So, matutulungan pa yan ng Amazing 4 ng Mega One kung hindi pa, nasa late stage. Yun. So, sa mga high blood, kasi ang number 1 po na traidor sa mga tao sa ngayon is high blood. Stroke. Yan. Kasi 'di ba? Hindi alam ng tao na
tinamaan na siya or na-stroke na siya, hinay blood na siya. Usually, pag mga high blood po, dyan, makakaramdam ka ng, pagpapawis, minsan pag bibigat ng pakiramdam. Buti nga yan, parang may mga signs na. Ang stroke po kasi, tridal talaga. Or aatakihin ka ng hindi mo alam. Hindi ka na lang dyan makakagalaw. Ang problema pa, kasi kung solo ka lang sa bahay ninyo, or kung nasa gitna ka man ng daan, at atakihin ka na lang sa puso, or na-stroke ka na, 'di ba? So, delikado. Delikado. Kung alam nyo high blood na kayo, alam nyo nang mataas ang dugo po ninyo, tapos wala pa tayong mga panglaban, too late na bago natin ma-realize na kailangan pala natin ng protection. So, eto nga po yung mga sinasabi ko na makakatulong sa atin. Mega 1, Amazing 4. Ito yung mga panlaban. Kumbaga sila yung mga magiging katuwang po natin sa health po natin. Kasi everyday, hindi naman po natin nakukuha 100% sa mga kinakain natin. And most of the time, nandyan talaga sa pagkain yung mga sakit. Bakit? Sa mga niluluto natin, nandyan yung mga seasonings, mga preservatives, yung mga pampasarap. 'Di ba? So, mga chemicals yan. Kung everyday natin yan ang ginagawa, at lalo pang medyo mahilig tayo sa mga maaalat talaga, or yung mga, yan nga, mga monosodium, yung mga, basta mga seasonings na artificial, yan po yung mga makakapagpa-trigger sa cancer, or makapagpa-trigger sa kahit na anuman na karamdaman. And of course, papaluya ng resistensya kanseron tao. And of course, yung mga sa tawag ba dyan, yung mga instant foods. Kung palagi tayong nagtatangkilik niyan, yan, parang syempre sabi ni dumadaan sa makina, and then may mga inilalagay na hindi natin alam. So yan po yung mga reasons din kung bakit may mga sakit ang tao ngayon. Okay? Kung hindi man mga natural yung kinakain natin, so more likely talaga magkakasakit ang tao. Kung wala tayong panglaban, hindi natin inaalagaan pa yung sarili natin, nagiging kampante lang tayo na okay tayo, malusog tayo, but then sa mga darating na panahon, dyan na natin mararamdaman yan. Kumbaga dyan na lalabas yung mga consequences sa mga pang-aabuso natin na ginawa natin sa mga kabataan natin. 'Di ba? So, kung ikaw nagsisigarilyo ka pa, mas delikado nga po kapag second hand smoke. 'Di ba? Kapag syempre yung nakakalanghap kasi sa nicotine, nalalanghap ng mga lalo na kung nasa bahay, yan, ang mas matitrigger, mas maapektuhan, I mean, is yung mga sa member of the family, lalo na kung may mga mahihina pa dyan yung resistensya, 'di ba? So, nakawawa naman. Kung ikaw, ayaw mo na sa buhay mo, isipin mo yung mga nasa paligid mo. Okay. So, kung mahilig ka sa sigarilyo, hindi ka man nadadala ng mga parang mga campaigns sa DOH na masusunog yung baga mo. Yung iba kapag buntis yung ina, tapos panay sigarilyo, ilang packs ng cigarette yung nauubos niya a day or a week. So, syempre magsasuffer yung bata. Kung hindi man kulang yung mga may sakit yung bata. Kasi nga, 'di ba? Okay, so yan yung mga makakapag-trigger sa katawan ng isang tao. Kung hindi man po acquired is siya, kumbaga nasa sistema or nasa dugo ng pamilya. Okay? So, kung acquired, mas may chance pa tayo mabago 'yun. Kung syempre nasa pamilya, kung nasa dugo, may mga cancer 'yun. So, yan talaga hindi talaga yan maiwasan. Okay po? Kung tayo naman kaya naman natin hanggat maaari, pwede natin iwasan talaga. So yan po yung mga magaganda kapag of course para maiwasan po natin. Okay. Nawala Ate Ninya kasi kanina nagloko yung cellphone. Palagi naman ba yan, 'di ba?
last time kasi nag-live din ako tapos nawala siya. Siguro ko out of space na yung storage natin sa phone, kaya ganyan. Alright, so again po, may promo ang Mega One. So lahat po yung promo natin Mega One. Ang regular po kasi ng Mega One is 4,000. So ngayon dahil po since promo, kaya siya naging 6,000 yung pinakauna natin. Yung 3 boxes po, ang 3 boxes dapat siya 12,000 yung web. 3 boxes ng Mega One. 12,000 tapos promo 8,000 na lang. Okay. So 8,000, dapat 12,000 yung regular price, 3 boxes 8,000. Okay. So yun po yung sa second option po natin. Mas makakatipid tayo po kasi kapag nag-avail tayo ng package, doon tayo makapag-avail. Kaya nga promo, 'di ba? So may mga discounts po 'yan. And then po, may mga discounts na 'yan. Maganda 'yan kapag new member ka pa lang. Or kung dati mababa yung discount mo, pwede na tayong mag-upgrade into yung new level. Mag-avail tayo ulit ng package. Kasi mababa yung 25% yung discount mo dati. And then this package na 30%, makakapag mas makakapatipid pa tayo dahil nga nalas na po yung mga products. So 12,000 pesos instead magiging na lang siya 8,000 pesos. But then yung products is 3 boxes po ng Mega One. O 'di ba? Kung tayo mababa lang yung dosage na ibinigay ni Doc Joey, so more likely mas matagal. And then kung may kung nasa member ng family nyo may sakit, may mga karamdaman din, so yung extra box nyo may bibigay natin doon sa family member mo, 'di ba? So nakatulong ka pa. And then, buong pamilya mo, makaka-take ng Mega One. So, diba? Napakaganda. Again, kung mag-avail tayo ng membership, yan po, mas makakalas tayo dyan. And sa mga succeeding purchases, meron pa tayong discount. And then, free livelihood pa nga. Dahil nga, sabi ko, kapag nag-refer kayo, hindi nyo lang samahan, sinabihan nyo lang na sabihin yung pangalan nyo, automatic, yung incentives nun, maipapasok sa account ninyo. And then after na mga pinapunta nyo dito, mamamalayan nyo, okay, na marami na ang naipon nyo. Okay. So, basta maganda, yan, we're hoping na maganda talaga yung system po natin na iginagawa na Sir Alex. Okay, gumagawa ng system. Para syempre, nasa bahay lang kayo, tapos tinitingnan nyo yung account nyo, more than 10,000 na yung kasi marami yung mga nirefer nyo dito sa opisina. Kasi nga po, parang good chismis ito, diba? Kayo, natulungan ng Mega One. And then, yung nakwentuhan nyo, pumunta dito, nag-avail sila, okay? Natulungan din ng Mega One ng products, and then suddenly sinda may natabangan man na iba. So yan, continuous yan. Sana maging domino effect tayo, 'di ba? Na syempre natulungan yung isa, tuloy-tuloy na yan. Wala na yan natapos. Okay? So yan po yung maganda about dito sa Mega One. Kaya ano pa yung hinihintay nyo? May mga vitamins din po yan. Kung kayo over fatigue dahil sa trabaho nyo everyday, kung kayo may lagnat, may ubo-sipon, very sensitive kayo sa mga sa pollution everyday, kahit isang capsule lang ng Mega One, matutulungan tayo everyday. Wala naman tayong problema masyado, 'di ba? For prevention po, for protection sa katawan natin, pwede po natin yan na ma-take yung Mega One natin. Napakagaling yan. And of course, may mga or kumaga tumatanda na, nagkakaedad na, buti na ipatake nyo yung Mega One. Kasi magiging katuwang siya
magiging katuwang siya sa katawan. And nakakapagpatalas din po yan ng isipan sa mga nagkakaedad na medyo makakalimutin na, kahit sa mga estudyante. Mag-take lang po ng 1 cup ng Mega One, yan. Malaking maitutulong na sa atin yan. Yeah, so kung kayo nag-aaral dahil din sa modules or sa face-to-face, bihira lang wala pa actually. But then yung mga teachers, ayan, makakatulong talaga sa atin. And shout out din po sa taga DepEd na nag-avail naman kanina. DepEd, supervisor, ayan, nag-avail naman ng Mega One. So, yan, nasa uni-level na siya. And I hope na marami pa siyang matulungan, makwentuhan ng ating Mega One capsules. Okay? So, yan, wag nyo nang kalimutan yan, ha? Again, we are located lamang po dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Albay. And meron din po sa Malate, Manila, main office din po ng Miracle Health Corporation. Dito, nagpapadala po kami ng mga products. Basta, ibigay nyo lang yung exact address, payment first policy, and then of course yung number. Kung may problema yung iinom, of course, magbibigay po ng dosage kay Doc Joey. Magbibigay si Doc Joey ng dosage para sa inyo. Yan, ipapadala naman po namin, and of course, yung instructions kung paano iinumin. So, eto pa, frequently asked questions. Paano mag-take ng Mega One. So, yung Mega One po natin or other capsules, nandito yung Amazing Trio. The best time to take Mega One, 30 minutes before meals or walang laman yung tiyan natin. Empty stomach. So, the best then is to take it with lukewarm water. Pwede din po kung tap water, kung nasa labas kayo, okay lang yon. Lukewarm water, kung may nandito kayo ngayon sa bahay, sa opisina, or kung meron kayong thermos, the best is lukewarm water or tap water kung okay lang yan. Okay po, so 30 minutes before meals, empty stomach, hindi siya hindi siya nakakasama, okay? Hindi siya nakakasama. And walang overdosage. Walang overdosage. Bakit? Kasi hindi siya synthetic drugs, hindi siya antibiotics, wala siyang mga chemicals na kasama. Pure food supplement. Pure ang mga components niya, kaya hindi siya nakaka-overdose. Low dosage meron, medyo matagal-tagal parang pag-recover, medyo matagal-tagal. Okay, so meron lang low dosage, walang overdosage. Okay, so yan po, yun yung mga usual na kung paano i-take. So kung binigyan kayo ng dosage 3 times a day, like 6 o'clock, what time kayo gumigising sa umaga. So, before breakfast, pwede na tayong uminom. Mga before lunch, pwede na tayo mag-inom. Before matulog or before kumain sa gabi, pwede na tayo uminom. So, that's how you take it. 30 minutes before meals with lukewarm water or tap water is the best. Okay? So, yan. Ano pa yung mga frequently asked? Ano ba yung mga sakit? Ano ba yung mga health concerns na pwede? Diabetes, arthritis, ano pa ba yung natin? Sa heart problems, ano tawag doon? So may mga problema sa dugo po, ayan. Anemic, may mga bata po tayong natulungan, 3 ata yun, taga Kamalig, meron dito sa Legazpi, 2 sa Kamalig, may 12 years old na ngayon, and then may isa 6 years old, ayan, ang tinitake nila is Miracle C, kasi yun yung parang hiyang sa kanila, and then parang matagal na kasi sila nagte-take. Wala pang Mega One, Amazing Trio na. So, Miracle C na lang yung mini-maintain. Okay? So, yan yung mga natutulong. Isa sa mga natutulungan ng Mega One and ng Amazing Trio. Okay. So, way back, 2008, ang pinakaunang flagship product is Amazing Trio. Yan na talaga. Yung iba kasi, nag-stick lang sila sa Amazing Trio kasi parang yun yung naging
nakasanayan nila. Parang yun yung naging hiyang sa katawan nila. Kaya yun na lang yung naging maintenance. Okay. So, eto naman, speaking of maintenance, like, sa mga unang pag-take nyo, it took 4 months, tapos naging okay na kayo. Gusto nyo nang parang tigilin. So, wag po. Pwede tayo magbigay ng low dosage, mababang dosage para syempre ma-continue, okay? May pang-protekta pa tayo sa katawan natin. So, pwede tayong take at least once a day. Pwedeng twice a day kung may budget kayo. So, pwede tayong mag-take pa for continuous po na pag-inom iyan na maintenance na lang. Okay. So, yan po. Yan ang mga magaganda at fact about po dito sa pagtitake ng Mega One, ng other healthy products po natin. So, nandito din yung mga other healthy products po natin. Mega A Coffee, Amazing Coffee Mix, Mega Choco, Multi-5, we have Berry Soap. Syempre, may mga special functions and benefits tayong makukuha sa kanila. Okay? So, eto kasi may trace itong Mega A Coffee natin na of course meron sa Mega A capsules natin. Yung coffee mix naman, the best kasi combination ng Multi-5 and then ng Mega A coffee. Minimal lang actually sa mga coffee lovers, but then kung gusto talaga natin may mga health problems na talaga, we suggest na capsules. But then kung mga pangtulong, pwede natin isabay etong mga healthy drinks natin. Okay? So, yan yung Amazing Coffee Mix natin. Pwede sa mga diabetic persons. Kasi stevia siya. Hindi siya mga brown sugar. And eto, hindi ito mga 3-in-1 na mga natural din po siya kasi galing din po sa capsules yung mga nasa mga trace na meron sa coffees natin. Okay, yung stevia na nasa coffee mix, natural sweetener. Mega Choco, stevia din po yan. Kaya perfect sa mga bata. Perfect sa mga bata na gusto nyo, yung iba nga na nagiging energetic. And yung mga hindi naman pala kape, hindi naman coffee lovers, pwede naman po sa inyo ang Mega Choco. Pwede siyang kalahati sa sachet. And yung mga laman nila is 10 sachets. Okay? So, isang baso niya, pwedeng buo or pwedeng puno, pwede naman kalahating tubig din. Okay, so yan po. Ang berry soap makakatulong sa may mga pimples, may mga wrinkles, medyo stress, kung may mga health concerns din, I mean skin problems, okay, psoriasis, or may mga scars, pwede din po yan. Yun, kung may mga sugat pala, na medyo matagal mahilom. Kung nagtatake kayo ng Mega One para for internal, for physical, external, yun po gamitin natin. Itong berry soap na ito, maganda yan. Okay, sa lahat, buong katawan, from head to toe, pwede yan magamit. Perfect po yan, gamitin natin. Okay, so lahat dito, magaling. Okay, lahat yan magaling. Kailangan nyo lang is subukan. Ito na yung sign, subukan nyo na ha, para syempre kayo mismo makasubok at makapagsabi na the best yung mga products sa Miracle Health Corporation. Kapag natulungan kayo, yan, it's our na syempre masaya kami para makatulong sa inyo. So, i-share po natin yan sa atin. Yan, maraming salamat sa mga nag-share, of course, ng mga story nila through testimonials po natin na mapapanood natin sa YouTube channel ni Doc Joey. Okay, so maganda yan. Maraming salamat. And hopefully, marami pa. And sa DCGB po, sa DCGB, na bago na yung mga na-send po natin na testimonials, sila po talaga yung mga this 2019 or 2019 and then 2020 and 2021, sila yung mga po natin. Ayan, bakit kaya nawala? Nawala ba? Hindi. Okay, I thought nawala yung live. So, okay, so, yung mga testimonials natin, hindi yun scripted ha.
Di halata naman na hindi yun scripted. Bakit? Kasi very genuine, very very ano very ano talaga yung mga story nila. Okay, hindi yun. Minsan kasi halata naman kapag scripted yung mga sinasabi ng mga nagsasalita, 'di ba? So, yun talaga yung kinukwento nila, nasa loob nila, at yung na-experience nila sa products, the best. Okay, so yun talaga, mahahalata nyo naman, hindi sila scripted. So, wala kaming inaano dito na sinasabi lang natin, sabihin yung pangalan, kung ano yung naging experience, anong magiging message sa mga ano, para makatulong tayo sa iba, 'di ba? Na syempre may mga doubts, kahit naman na iba talaga, may mga doubts kung ano ba, para syempre may assurance din sila kung magaling yung product, sino yung mga tutulungan, ano yung mga natulungan sakit, mga ganun ba. So yan, ako na yung nagsasabi na napakagaling ng mga products natin. Okay? At marami mga concerns yung matutulungan natin dyan. Kung ano man yung mga katanungan nyo, pwede nyong erase yan. Of course, numbers ni Doc Joey. Sa Facebook account po natin, again, pwede tayong message sa inyo, mag-reply po sa inyo. Again, yung mga accounts po is MHC Bayanihan Admin. Meron din po na Mega One Superfood FB page, MHC Bayanihan Official. Meron din po na Doc Joey Batito. Meron din pong Serbisyong Natural Kalusugan. Ay Serbisyong Natural with Doc Joey and Dr. Duncan. Okay, si Dr. Duncan, yung mga pasyente kasi sa OB-GYN, sa OB-GYN, I mean, pinapapunta na lang dito ni Doktora, and then nag-a-avail ng Mega One at ng Miracles. Yun yung usual na dinodosage ni ma'am sa mga preggies, sa mga may problems sa health din nila. Okay, hirap magbuntis. Magaganon. May mga ina-advise kasi si Doc Joey din about Mega One, take yung husband and yung wife, yung mga asawa. Okay, so ganun. Si Doc Joey na lang yung mag-tackle lang about po dyan. Ano ba yung mga message? If you have any messages sa program po natin, pwede kayong naglalabo-labo po. Baka sa signal. Okay. Ano pa kayong ibang mga concerns natin? Very silent yung mga IF members po natin ngayon. Why kaya? Ayan pala, sa Ginubatan, before ko makalimutan, meron din na stockist dyan, di ba? Si Arlene, si Beb, Arlene Pabilonia. Stockist po dyan sa market site. Dyan po pwede makapag-avail ng Mega One. And meron din po tayo sa mga resellers po natin, and if you wish to be a reseller then pwede may mga packages tayo. Yun nga yung sinasabi natin na uni-level. Okay? So, yan. Pwede kayong magbenta ng mga products po na kung nasa bahay lang kayo, and then yung mga kapitbahay nyo nangangailangan. Ito na nga yung sinasabi ko, diba? Ito yung chance nyo para mag-earn. So, kung taga-Ginubatan kayo at nakikinig kayo dito na may nanonood sa live, pwede kayong makapag-avail po ng products, Mega One and other products kay Arlene Babylonia, isang stockist po dyan sa market site, Paulati Street, Iraya, Ginubatan. Ito sa sentro lang ito, Beb, sentro lang ito. Kasi para hindi na kayo pumunta dito sa opisina, kung walang available doon, yan, pwede kayong pumunta dito sa opisina. But then meron si Arlene na stock doon ng Mega One, 'di ba? Kasi syempre, yung time yung papunta dito sa Legazpi, yung pamasahe pa na para ma-save na din ninyo kung mas malapit lang naman kayo doon, 'di ba? Again, kay Miss Arlene Pabilonia sa market site, Paulate Street, Iraya, Ginubatan, Albay. Sa Hilmar ata ito okay. So, sa market site. Okay, ito yung number niya, 0946-0946-05-19050. Again, 0946
0917-316-0550. And then yung Globe, 0927-316-7466. Okay, so yun po yung numbers ni Arlene Pabelonia. And we have mga resellers like Nino Moral, meron din sa Bakakay. And pwede din makapag-avail sa Dorotea Resort and Spa doon po sa Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Meron din mga products po dyan, pwede kayo makapag-avail. Sa Tabako, meron din po. Sa Seidel Drugstore, meron din po. And we have mga resellers din. So, yung mga resellers natin, popost sila through their Facebook accounts. So, kung may mga friends sila, yan, yun yung way nila para makapag, pag-sell ng products of Miracle Health Corporation. Yan, sa mga nakikinig, nanonood, pwede kayong maging reseller through Unilevel packages po natin. And if you wish na matutunan pa yan about dyan, pwede namin kayo ma-orient. Kailangan nyo lang is i-contact po kami. Okay, tutulungan namin kayo. Okay, so yun lang po ang ating mga concerns dito sa program natin. Ano po? Kung nahihirapan kayo magpaliwanag, sabi ko nga, tutulungan namin kayo. And of course, Doc Joey Betito, pwede kayong matulungan. Kami na yung bahala na like magbibigay ng dosage, okay? Sa mga, lalo na kung medyo mahirap-hirap yung mga health concerns na mga nire-refer ninyo, pwede po kaming makatulong sa inyo. Tutulungan po talaga namin kayo. Okay? Ang bukas ng opisina is 9 o'clock in the morning po hanggang 6:30 ng gabi. Okay, 9 o'clock ng umaga hanggang 6:30 ng gabi. And open yung mga sa Facebook, wag lang ano po. Siguro kung midnight, hindi na yan open. Okay, so every day open po, except Sunday, ano siya, half day lang. 8 o'clock ng umaga hanggang 12 noon po, open lang yung opisina dito sa office natin, half day lang. So, yan lang po hi kay Ate Ninya. Ayan, nakatutok dito sa atin. Sabi natin niya, kapag buntis, need a lot of prayer. Why? Blessing naman yun, diba? Kapag yun lang kung wrong timing. Okay. So, lalo kung may problema, may mga iba kasi po, diba, maselan yung pagbubuntis. So, yan. Needs a lot of rest ang kailangan dyan and protection. And a lot of prayer, sabi ni Ate niya, yes. Kailangan yun. Yung mga concerns, paano pa kayo mga concerns? Wala na akong ma-erase sa inyo. Yun lang po yung mga concerns po natin, sabi ko nga, i-share yung mga nalalaman natin about the products, kasi marami na din po yung mga natulungan, as you can see naman po sa mga posts, and of course, sa testimonials, yun yung magiging tools natin para ma-share po natin, mas lalo pa natin maipaliwanag sa mga clients po natin, okay, or mga kaibigan natin. Okay, so that's it. Maraming salamat po. Again, yung number ni Doc Joey is 0998-975-8121 and 0917-853-8933. So, magpapaalam na po muna ako. In the meantime, bukas po makakasama natin si Doc Joey. Maraming salamat sa lahat ng mga nakinig dito sa programa. Sa mga nakasama ko, maraming salamat. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and sa our Vice President, Ma'am Ann Betito Prinzena, my name is Miss Jelay. Maraming salamat. Together with Miss Clay, thank you very much. And this has been Serbisyong Natural, Kalusugan at Bayanihan.